So what's up mga ka-GM, nandito naman tayo nagbabalik. So matagal-tagal po tayong hindi nakapag-vlog. So welcome to my vlog. Gagawa tayo ngayon ng merienda, tubog-tubog. Ang tawagin sa amin ay tubog-tubog sa Bicol. Meron tayo dito guys, kamote. Yan, nilagang kamote guys, binalatan ko na yan. Tsaka kamuting kahoy. Ayan. Niyadjad ko na siya guys kanina. Tapos pagkatapos ko siyang niyadjaran, niyadjad ko siya dito guys kanina. Ayan. Pagkatapos ko nitong niyadjaran kanina, pinigaan ko na siya para matanggal yung tubig niya. Pinigaan ko na sa malinis na tila. So, simulan na natin guys ang proseso kung paano gumawa ng tubog-tubog. Tubog-tubog guys, kung tawagin sa Bicol, tubog-tubog. So ayun guys, simulan na natin. Dudurugin na natin itong kamote para ihalo sa kamuting kahoy. So tara guys. Ngayon guys, magsasapin tayo ng plastic. Guys, tama na yun. So natin i-mix. So, lalagyan natin ng konting asukal guys. Pagod ako Yan, konting asukal na. Imas, konting masa-masa. Medyo malapot-lapot na guys. Malapit na yan. Lalagyan natin ng konting tubig. Hanggang sa tama lang guys yung lapit niya. Buuin mamaya. Pag sa tingin nyo guys, pwede nyo siyang buuin. Ayun, okay na yun. Pwede nyo siyang bilog-bilogin. Ayan guys,
Bibilog-bilog na tayo. Lalakihan ko lang guys. Pwede nyo rin to guys, binta. Nasa sa inyo yan guys kung gano'ng kalaki yung gusto nyo. Kung ganito kalaki. Saan mo yan? Ayan guys, oh. So, ayan guys, natapos rin ang aking bilog-bilog na tubog-tubog. So, ayan guys, ipritoyin na natin para makita na natin kung anong klase pag naluto na. So, tara guys, let's go! Lulutuin na natin tong ginawa natin na tubog-tubog. Ayan guys. Ayan, piprituin na natin siya para mamaya alam na ang sunod. Ayan guys. Ayan natin. So ayan guys, piniprito na natin siya. Mamaya pag bumula na, luto na yan. So ayan guys, ito na nga, luto na nga ang ating tubog-tubog. Wow naman! Yan. Wow! Ayan guys, oh. Wow! Tubog-tubog na kamuting kahoy and sweet potato kung tawagin sa amin na kamote at balingoy. Yan guys. Guys, kain na to guys. Yummy. So hanggang dito na lang guys ang aking vlog. Bye bye.